naka-price down sale po. Dito po kami sa Treasure. Ito po yung Treasure Factory ng Kawaguchi. Dito sa may, ano nga to? Anong eki? Kawaguchi Motogo? Kawaguchi Motogo. Dito sa Saitama. Malapit po siya sa simbahan ng Kawaguchi Catholic Church. Kawaguchi Catholic Church. So, simba pa, hindi ka, ano na. yeah. Tara! Hi! May sale price down dito ngayon kasi January nga simula ng taon. So, punta na kaagad tayo sa mga bag. Nire-request din yan. Tignan mo sa ano kung magkano yan sale. Ito, 49. Ayun, gusto nga tayo. Magandang design. Kasi ganun. Alin? Yan, maganda. Kuha ka ba? Yan ang... Mura pati siya, 39 lang. Alam mo, may dumi-dumi. Tignan mo nangyari. Maganda siya kasi, ano, Nakasara siya. nakasalamin. Ay, maayos yun sa loob. Ito, ano? Ano ba yun? 38. Patignan ko nga sa Onesa. Sige natin. Tapos tignan ko si Marilyn. Tatawagan ko. Ito, LV. Pare-parehas ang presyo. Dito kasi nagbagsak presyo siya sa ito yung Treasure Factory dito sa Kawaguchi. Na malapit sa Miel Department Store ng Motogo. Kawaguchi Motogo Station. Maganda siya, di ba? Elegante masyado. Pero it's more expensive. 54,800. Oh, this one. This one is Stella McCartney bag. 29,800 yen, which is equivalent roughly to 15,000 pesos. Salvatore Ferragamo. Tanong ka ba? Discount sila yun. Okay. Tumawag pa si Marilyn. Mawag nila. Pare-parehas ang presyo niya. Hanin mo naman magkano sa ano yan, Shelby? Pare-parehas ang presyo dito sa ano na to. Pare alos na? Pare-parehas sa ano. Yung design na kasi hindi pa natin. Wala silang guantes. Mismo, Maganda pa ba siya, Shelby? pwede lang palang hawak-hawak. Okay pa siya? Okay naman. Kaya lang, yun na. Siyempre, second hand. Kasi ano, Yung sa loob. Ano mga sa loob? ikaw, ipasok ko sa kanila. Marunong ka bang tuloy niya? Hindi nga eh. Malabo ang mata ko. Parang yan na siya, no? Dito. Maganda pa naman siya, Pero na? okay siya. Ay, si Masing, ganyan eh. Parang mo yun. Kasi Sa mga dito. No. Okay pa naman, no? check mo ate. Oo. Ay, check mo din. Ikaw mag-check. Ganyan eh. Kami daw. Okay pa eh, no? Picture mo siya. Dito, yun na. Parang okay na kaya na. Gusto mo bilhin? Maganda siya ito. Ganda.
bestseller. Lang siya. Ang bait ni Kuya. Hindi ba, Next time kukunin mo na, Tek. Palingin mo muna si ano. Kumain. Sana. May designs. Pwede lang siyang tingnan. Oo, mabait nga yun, no? Oh, gamit na siya. Obvious naman may ano na siya, may ano na sa ilalim. Pero okay lang, hindi naman nakikita, nasa ilalim, nasa loob naman. Wala siyang maraming gasgas. Wala, malinis sa labas. Alaga siya. Ito, marami ng gasgas. Pero So, ang makita mo, parang magaan siya siya. magaan. Ano? Original. Yan, ng araw kasi yung mga ano, mabibigat eh. Dapat mabigat. Pero, kang kinay naman. Ang kinaya, hindi not necessarily kailangan mabigat para masabing original. Siguro naman kasi nakalagay nga dito sa... Usually kasi pag hindi pag class A lang, sa labas lang yan. Hindi nila yung ano. Eh kaso na ano ako, bakit kinakawak-kawakan lang nila? Walang guantes. Yung mga second hand lang naman. Kasi second hand na lang. Ito ang ganda. Ang mahal naman itong balaban na ito. Yung 8. Punta mo na tumatawag na si lolo ko. Ah, sige. Namamalingki daw ng ano, masa. Ano naman ito? Kabayo. Ang galit eh. Picturean ko lang itong mga... Sa Pilipinas, mabili yung Louis Vuitton, Sherwin, kahit second hand. Oo naman. Bibili talaga ng tao kahit mahal. Ito mga travel ano to. Travel bags. May ganito akong peke. Nangaragay niya mga nagpepit ng mga malalaki na. Kung sa Tapos, travel ako. tinignan ako nung ano. Nung nasa airport, tinitingnan ako nung Mayaman ka. isang ano. Tumataas ang kilay kasi nga peke yung bag ko. Alam ko naman. Feeling ko peke. Ha? Ang ganda dito ng bags. Oh. Pero mas maganda pa rin bumili ng mga bag dun sa Shinjuku. Oo, mga original talaga. Ano? Talagang may nakagwante sila. Slide talaga. Di Pero nila, mahal pa rin ang konti. Ano? Kasi it's okay. di nila kinahawakan ng naka bare hands lang. So, mura ngayon, barong 39.8 lang. 39,800 ang lahat. Tapos ito naman dinoble lang. Maganda kasi yung itsura niya. Oh. Oo, parang bago pa. Na? Magkano naman siya? 71. Pitong lapad. Grabe. Ang travel din kasi yan. Ano? So, ito po si Ate Maria ang ating... Hi! Ito ang model ng mga ano, Louis Vuitton. Yan, namalingki na Gusto kami. niyo naman ang mga medyo cheap na bag. Ito na. Ayan. Mura dito. Again, ang Treasure Factory po ay nasa Kawaguchi sa Saitama, sa Sakaecho. So that's in between Kawaguchi Station and Kawaguchi Motogo Station. Ito po yung details ng Treasure Factory Kawaguchi. Ito po yung schedule nila, daily schedule. And ito naman yung typical traffic ng customers on Sundays and Saturdays and on weekdays. Yung mga nabili ko. Kasi winter ano, 480 lang. Tapos 20% off pa. Rin. Halos 480 lang naman ito lahat. And ito yung gusto ko kasi brand new. Hindi pa nagagamit. Pag ganito ang ibig sabihin niya, brand new item, hindi ko siya ginagamit. Ang original, nakita ko sa online, ang original nito is 10,800. So ngayon, 5,800 na lang. This is New Balance. Sikat itong brand sa Japan.
na napaka-komportable niya. Basta ginagamit. So, bali ito, less than 5,000 lang ito pesos. So, mga 9,000 yen. Actually, less than 8,000 yen lang pala yung binayaran ko. And after the shopping, so syempre, Merry Christmas pa dito sa Kawaguchi. Simbahan ng Kawaguchi. Dadaan po kami para magpasalamat at magdasal. Salamat kay Lord. Na-miss kasi namin yung dati naming simbahan na pinupuntahan every Sunday. Tapos si Ate Maria na-miss yung simbahan. Oo nga, wala na yung pandemic na yan. Kalalayasin ko. Tara, pasok tayo. Teka lang. So, ayan. Pero may